Hey, what are you doing? Salamat, pannenkoeken. Pancakes? Oh nee! Leer van je dochter. Mga guwaps, papasok na ang inyong inday. Madaling araw, papasok. A few moments later. Hello mga guwaps. So, kakarating ko lang sa bahay, galing sa work. Sa mga guwaps, di ba galing ako sa work and meron akong dala. Tiyada! Ano ba yung laman nito? Ano to mga guwaps? Ito yung Christmas gift namin from work. Bag na may laman. Hindi ko alam kung ano yung laman. Sport bag siya. Baka pang sport din yung laman nito mga guwaps. Pero mamaya ko na siya bubuksan kapag nakababa na yung mag-ama ko para makita namin sabay-sabay. And na-curious ako, ano kaya to? Medyo mabigat siya mga guwaps. Tapos mga guwaps, nakatanggap din ako ng bonus galing sa work. Kasi normally dito sa Netherlands, parang ano na nila yan. Tradition ba na every company nagbibigay ng ano. Ito, Christmas gift or Christmas package sa mga mga trabahante. So, ngayon lang ako nakatanggap ng malaking Christmas gift. Dati nakatanggap na din ako sa sa hotel. Pero ano yun? Ilimnon. Yun. Alak. Yung may set siya. Yung may may pinakulada, mga ganyan. Pero hindi naman namin na inom yun. So, sayang lang. Hey, what are you doing? Salamat, pannenkoeken. Pancakes? Oh, nee! Let's see what's inside. So, oh, pancakes! Different size pancake. Pancakes yung laman mga guwaps. Alright. Tada! Oh, socks. Pancakes! Kakaloka no kung ang laman ay pancake din. Nasawa na kami sa pancake. Tapos pancake pa rin yung laman. Oh, what's this? Pinsa romana. Oh. Bread siya. Soort brood. Yeah. It's bread. And what? Kaas? Cheese! Wow! Echte kaas. Oh, cheese! Okay, meron pa mga gloves. What's this? What? For the Training? yeah, jumping rope. Touwtje. Springtouw. Springtaw. Uy! Nice. Okay, meron pa mga gloves. Juda! Ooh, bread dipper. Ah, garlic and basil bread dipper. Oh, nice. Olie. Yeah. And balsamico cream. Oh, yeah, nice. Salade. Yeah, for salada. Timber. Ginger drink. Woods. What's Weichen? What's it? What's it, Danny? Vijgen. Ah, dippers. Oka for the brood. If you eat bread. Zongedroogde
tomato. That is so lekker. Masarap din to mga guaps. Dried na tomato. And then, go tomato pasta sauce. Oh, it's good for the spaghetti. Oh, yeah. And have a wonderful Christmas card. Nice. Om jullie te bedanken hebben we dit jaar een sportief kerstcadeau op naar een gezond, energiek en inspirerend 2026. Weet je wat ik krijg van mijn bedrijf? Niks. And he gets nothing from his work. They say we give it to charity. Yes, mga guwaps, kakaiba. It's not fair because his company sent them an email and told them that they will not get like this gift, Christmas gift, because they decided they will donate the money for the Christmas gift for the employees. They are going to donate it to the charity. But it's not good because they didn't even told them or ask them just now when it is almost Christmas, 1 week before Christmas, and they told them they won't get a gift. Diba? Parang nakakaluka. It's not. Last time, Eric got the what's it? Mok Oh yeah, just a coffee mug. mug. And now, Nothing. no more. Only calendar Helemaal for the niks. new year. Okay, honey. See you later. Okay, doei. Werk ze. Ik ga slapen. Don't eat all at once, huh? See you tonight. Kom hier, dochter. Waarom? Mami, ben je klaar? Ben je klaar? Tanden poetsen nog. Nice din to na bag. Oh, this is nice. Dugaya sa kong anak ko eh. Nagbihis siya. Nagbihis si Inday Badiday. Hinaantok na talaga ako mga guwaps. Hello guys! Welcome to Ecaths vlog. Ah? Yeah. Recording? Oh yeah. Hello mga guwaps! Papasok si Chloe sa school and they are We're gonna sleep to school. Yeah. No, we will watch a movie. Movie day sila ngayon. They are not studying today. Because it's already Christmas vacation. Almost tomorrow. Yeah. Today is the last day. And it's vacation na nila. So, magdala siya ng this one. Blanket and the pillow. Kasi mag-movie day sila. Oh, there. Papa, oh. Oh, ja die. Ja, die is groter. Ito na lang. I-prepare na pala ng papa niya. This vis. Okay. So, ayan. May dala siyang blanket and cushion. Brush natin yung hair mo, Day. Ano ba yan? Lapit na Pasko. Wala tayong pamasko. Ano ka? No money. No Christmas. No money, no honey. Can you give me mommy? Please? No, Why not? because I only have $1. $1. No. You are so poor na. No,
I have 252 dollars and 50 cents. It's not dollar, it's euro. Yeah, it's euro. You also pay with euro, But Mama don't have money. so you don't have a honey. So I don't have a honey. Ang ganda yung hair mo na. Yung hair niya. Ang ganda ng hair mo na. Did you wash your hair? Ganito yung hair ko dati. Straight. Okay, tara. And you gonna, You need to go na. And you watch. Dali. You need to go. And Mama will sleep. No, you will carry the bag. Yeah. I will bring you to school. You carry. Okay, mga guwaps, ihatid ko muna si Chloe sa school and yeah, see you later kasi see you mamayang hapon. Kasi matulog pa ako mga guwaps. Wala pa akong tulog. It's raining. Muulan mga guwaps, kaya ayan, kapayong si Farinay. Ito yung ano niya, blanket at saka yung pillow. A few moments later. So mga guwaps, so pagka-gising ko kanina mga guwaps, dali-dali ako pumunta sa supermarket para bili ng grocery and bumibili kasi bibili din ako ng yung pang-gift namin kasi na naman kami ng mga friends ko. Pupunta sila bukas. Mag-celebrate kami ng Christmas party. And, yeah, gagawin din namin yung small gift challenge. So, ayan, napabili ako doon sa Krautvat. And bumili din ako na ito. Nag-grocery din ako konti mga guwaps kasi para bukas hindi na kami mag-rattle, mag-panic, charot. So gagawa ako ng fruit salad. So ayan, meron ako nito. Kape ko. Tapos ito kasi mag-kaldereta ako bukas. Ayan. Tapos nakalimutan ko yung corn at saka yung ano ba yun? Lemon. Siyempre, yung rice, hindi yan mawawala. Ayan. Coconut milk. And ito yung namin mga box. Tada! Ito yung ipang gift ko sa mga friends ko pag kami. Ganyan, mag small gift challenge. Tapos syempre kasama si Chloe, kasama yung mga bata, yung mga husband lang yung hindi kasali, kaya padaplin lang yan sila. So ito naman ang kay Chloe. Si Bana, hindi siya dito mag-dinner kasi meron silang dinner sa work niya. Yung Christmas dinner nila. And, yeah, doon na siya kakain. So, kami na lang ni Chloe ang mag-dinner dito sa bahay. So, gagawa ako ng mga guwaps. Paksiw. Paksiw na isda. Ayan, meron akong, sea bars na isda. Ipaksiw ko yan. And for Chloe ay siguro orderan ko na lang siya ng sushi. Paborito niya yan. So, ayan mga guwaps. See you later na lang. Ang dami ko pang gagawin dito sa bahay. Magligpit ako. Maglinis ako mga guwaps. Kasi busy nga. Busy sa trabaho. Wala akong time na talaga maglinis ng bonggang-bongga talaga. Kaya, ayan. Ngayon, maglinis tayo kasi may bisita tayo bukas. Kung kailan lang may bisita, saka tayo maglilinis. Ito nga pala mga guwaps. Ang paksiw, Ang sarap. Three.
have sushi. We have sushi. Hindi niya alam na nag-order ako ng sushi, mga gops. Tuwang-tuwa siya kasi paborito niya yan. Pag yan mahulog, agoy jud, oy. So, yan dito kakain si Chloe, mga gops, sa sa sofa. Ayusin na. Okay. It's makilag skache. Ito, paborito niya, oh. Oh, salam. Lami. Lami kayo. And syempre, ayan ang paksiw. Paksiw na isda. Masarap. Kain tayo, mga guwaps. And masarap magkamay. Kakaloka. Muntik pa ako mabulunan, mga guwaps. Alam niyo yung kapag kumakain ka, minsan yung parang dahan-dahan lang dito, bumababa. Yun yun. Kakaloka. Sa mga guwaps, andito na si Bana and meron siyang grocery. Hindi siya tumuloy sa kanyang party sa work niya. So, ewan ko kung nakakain na ba yan siya. And meron siyang grocery, mga guwaps. Bumili siya ng drinks para bukas sa party. Tapos may binili din siya na tugod-tugo. Yung tugod-tugo, yan siya, mga guwaps. Yung binibenta ng supermarket na mura kasi na siya, ma-expire na siya pagka kinabukasan. So, hindi pa ako nakapagligpit kasi nag-dance-dance man kami ni Chloe. Ano to? Zurkol. Yung siya, maasim. Oh. Fries. Fresh fries. Vegetables. Mix. And, blumtol rice ko, cauliflower rice. Siguro ito, nasa 5 euro siguro to. Tugod-tugo. Not bad. Pero ma-expire na siya, mga box. Yung iba, ma-expire na ngayong araw. Ayan, ito din. Kailangan na itong kainin. Ito din. How about this? Yeah, this one too. And this. Alam mo. Ma-expire na siya ngayong araw. So, kailangan siya kakainin.